Ay, shout out sa ano? 2020 ano ba yun? Christmas ano? Happy New Year. Hello everyone, Merry Christmas! Merry Christmas sa lahat! Merry Christmas and happy Merry Christmas lang kayo! Hello! Hello! Ito guys yung handa namin, meron kaming ito. Wow! Ganda naman! Ipwesto natin para Ganda naman ang... Ayun o. Saan yung kanto ko? Para dito, dito. Ayun o, tagakuha ko siya no. Tanggalin mo sa Hindi tayo kukuha naman eh. Tanggalin mo. Grumpin siya siya no. Blanco, pakuha kami sa set ko ngayon. Iwak ka lang. Alive lang yan eh. Alive. Ako nga nag-video yan. Ano? Christmas! Merry Christmas! Okay. 1, 2. Ay, ito maganda. 1, 2, 3. Wala dia. Wala yung buhay dyan. Hindi mo makay paano na ako doon. Grabe yung ano kasi hindi ko malalagay yun. Grabe yung pinto pati lumitin. Ha? Lumitin. Hindi ako sinama. Sali ka, pre. Sali ka, pre! Ito yung iningahan na pambato. Pinto. Bangga mo na ako. Pagkagana yung ano natin dyan. Ba't malitok tato mo, pre? Babalik-balik ako dito mamaya.